ikaw na nakikinig ngayon, tamang-tama wala nang iba para sa'yo talaga tong mensahe ko. Kung nakikinig ka ngayon at nararamdaman mo na papasok na ang 2026 pero hanggang ngayon, nakahilata ka pa rin. Hanggang ngayon, iniisip mo kung paano ka papayati hanggang iniisip mo lang naman na hindi mo na nagawa ng paraan, saktong-sakto, baka naman pwede mo akong sabayan. Oo. Feeling ko ito na yun eh. This is the right time. The right time para tumakbo ka. Tumakbo ka sa iyong mga kloseta na ubod ng dumi. Na hindi mo na alam kung saan mo pa ilalagay yung mga damit mo kasi puro itlog na ng ipis. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yan na naman siya. Bili-bili ng gamit porket sale sa mga mall pero hindi nagawang maglinis ng bahay. Yung gusto mo, wala lang, hoard ka lang ng hoard. Bilhin mo everything you want because it's 50 to 70% off sale. But you forget, baby, wala nang laman o wala nang space ang cabinet mo, day. Na hindi mo na mawari kung saan mo ilalagay yung mga bago mong biling panty kasi yung mga panty mong luma hanggang ngayon tinatabi mo pa kahit alam mong bacon na. Shout out sa'yo na may mga, may sentimental value. Sentimental value mo yung mukha. Hindi na usong sentimental value ngayon, ano. Pwede naman kung bigay sa'yo yan ng mga minahal mo noon na talaga namang never nagloko sa'yo. Pero kung yung pagbibigay ng panty na yan ng ex mo, may mga ginawang hindi ka nais-nais, tapon mo na, be! Oo, time na para maglinis-linis tayo. At habang naglilinis ka, saktong-sakto, ako pong inyong makakasama. Magmula 3 to 6 p.m. yan ngayong hapon sa programang Love Trip. At syempre, bago ang lahat, natutuwa ako, no, dahil nung bumisita ako sa may Aguila Base, dyan sa may forestry, sa may Los Baños, Laguna. Kung hindi ka pa nakakapunta doon, pumunta ka kung gusto mong mamayat agad-agad. Napakatarik ng bundok. Shoutout natin sila Miss Maricel Dalma at si Sir Lando, pati na rin ang mga taga-Pansol. O, di ba yung mga taga-Pansol dumadayo rin doon. Sawa na sila sa Pansol, masyado ng maraming swimming pool. Shoutout kay JT at Chino. Uy, hello. Tama yan, di ba? Yung mga actually nagbabike sila sa may bandang Aguila Base. Sabi ko, mauwi na kayo. Oo, kasi panigurado ako pagdating nyo sa bahay, since ang layo ng binyahe nyo, ng binike nyo, for sure, yung mga damit na suot mo ngayon, palalaban mo na naman. At yung paglalaba mo, syempre, hindi mo na naman itutupi yan. Feeling ko yung katabi mo, di ni marunong magtupi at maglaba yan. Feeling ko pala utos lang din yan eh. Anyway, speaking of paglilinis at pagdideclutter, kailan ka huling naglinis ng bahay mo, Bi? O sige, kahit kwarto na lang. Oo, kailan mo huling pinunasan yung ilalim ng kama mo na alam mo, pagka inangat mo yan, ubod ng gabok? Kailan ka rin huling nagpalit ng mattress, ng mattress mo na alam mo andyan na ang Luz Biminda sa mga laway mo? Nako. Siya kapag ka nahihirapan mag-declutter, saktong-sakto mamaya, babalik ako. Oo, sabay tayo maglinis habang nakikinig. Siyempre ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Saktong-sakto tong beat ni Shaira, oh. Ayan na, maglinis ka na, B. Go ahead. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.